Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! Hirap bang bumili ng pizza? Ito ang solusyon. Gagawa tayo ng homemade pan pizza. Ito ang mga ingredients na kailangan. Sliced bread, hotdog, tomato sauce or pizza sauce, cheese, butter, onion, red and green bell pepper. Una natin gagawin is piprituhin muna yung hotdog. Hayaan lang maluto. Pag okay na, iset aside para mag-cool down. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng toppings dun sa sliced bread. Lagyan ng butter yung kabilang side para magkaroon ng buttery taste yung tinapay. Dun sa kabila naman, dun natin ilalagay yung tomato sauce or pizza sauce. Isunod din yung ibang ingredients, yung hotdog, green bell pepper, onion, red bell pepper, at cheese. Gumawa pa ng marami. Ayan, okay na yung pizza. Dahil no oven ito, gagamit tayo ng pan. Iset ito sa low heat. At hintayin natin mag-toast at mag-melt yung cheese sa ibabaw. Ulitin lang yung steps hanggang sa maluto lahat. No need nang lumabas at bumili pa ng pizza kasi simpleng-simple lang ang paggawa nito. Yan, merienda na tayo ng homemade pizza. Siguradong mabubusog na naman ang buong pamilya plus tipid pa. Tutok lang sa iba pang mga recipe videos. Mag-subscribe and hit the notification bell.